Alright, what's up mga idol, no? Yan. So, pupunta na naman tayo ng Dekalidad Printing Shop. Yan, para kunin natin yung sticker na in-order natin. Siyempre, may kasama tayo. Yan. So, supportahan din natin siya, guys. Si Pops Jet D Makaputot. Yan, nandyan sa screen. Pa-subscribe din siya, guys. So kasama natin siya ngayon. So nandyan na ata siya sa kanto, nag-aantay yan sa shortcut sa papunta sa Alcala. Yan, Jet D Makaputot Vlog. Yan. Yan, so sa mga gustong humingi ng sticker kay Pops Jet D Makaputot, yan, hingi lang guys sa kanya, guys. Marami siyang sticker. Allocated kay Pops Ride Trip Photo Vlog. Yan po. Ano? Alright guys, so papunta na kami sa Dekalidad Printing Shop. Yan. Sa mga gustong humingi ng sticker, pag nakita nyo kami, yan, tawagan nyo lang kami. So sana hindi umulan, no? Makulimlim ngayon. Dito na tayo guys. Yan, no? 1987 Manscaped Cafe. Yan. Kila Sir Alfred Watermax. Good morning sir, kukuha kami ng sticker. Ano pong pangalan? Sticker tsaka jersey. Yes, sir. Yung ano, yung ride trip mo to vlog tsaka yung kay Jet D Makaputot. Ride Trip saka Jet D Makaputot vlog. sticker kay Ride Trip, sir. Oh, tas dito na tayo sa Watermax. A few moments later. Right, so buhay na buhay pa yung sticker natin, no? Ayun, Motoyorski. Yan, shoutout sa mga nandyan. Yan, Predatories. Yan, shoutout. Buhay na buhay pa yung sticker ko dyan, ha? Yan, ito yung view sa taas, guys. Yan. Andun yung mga, ano, mga motor ni Boss Alfred Watermax. Yan, dun banda. Ayan guys, ito yung view sa taas. Meron ding swimming pool doon. Right guys, ayan. So kakain na kami. Shoutout Jet D Makaputot Vlog. Yan. Yan guys, oh. At shoutout din kay Ride Trip Moto Vlog. Yeah. Subscribe po ninyo sa YouTube nyo. YouTube niya. Kaya pag panay
আসনি What? Bro, what are you talking about, man? An eternity later. Right, so bago tayo maka-uwi, yan. Ito yung sticker natin na pinagawa. So, makikipag-swap tayo ng sticker kay Pops Jet Di Makaputot Vlog. Yan. Bigyan natin siya ng sticker. Swap jersey. Sana all. Swap jersey. Jersey swap. Wag. Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sticker. Swap. Bigyan ng sticker, ano ba? Wala akong sticker mo. Yan, bibigyan natin yan. Yung 100 pieces, bigay mo sa akin. Yung 100 pieces, bigay mo sa akin. What? Damn! Oh my God! Wow! 100 pieces. 100 pieces? Oh. Right, yan. So, pauwi na kami, no? Yan. So, thank you dito sa Mansib Cafe. Yan. Sa napakasarap na breakfast. And sa Di Calidad Printing Shop. And kay Boss Alfred Watermax. Yan. So, hanggang dito na lang, guys. Please like, share, and subscribe. Peace out.